namin pa uwi. Ay, karga na. Karga na sa kulong-kulong yung ano, yung screen. Let's see. Ay, patuloy pa rin yung ulan. Ayun, karga ko. Dami. Babalikan pa namin yung ibang screen saka yung bangka. Ay. Yan, dito muna itatago yung mga screen. Yan o, pinakilagay muna nila. Safe na ko dito kasi slab. Tinambak dito. Pakita madilim. Let's go. Yeah, let's go. Grabe baha na oh. Go. Baha na. Simula na yung baha. Talon na. Malakas na yung ulan. Bangka. Saan ka makapot yun? Ano? Malapit-sipot ko sa loob mo ka dito. Nagulong ko. Yan, biro ka tuloy ka. Sabi lang tuloy ka po. Umutsi. Dapat kaya sige. Okay, pupupatangan na. Ay po. Pupupatangan yan. Ang bangka. May daan naman yun, tatanggal naman.
Ay! Abo! Ay! Sana wag mag-run out para maka-upload tayo. Sana, grabe na yung ilan. Lakas na ng ulan. Higit sa mata. Kaya naman yung mata ko. Bahala ng gusto. Saan? Ano? Puno na pupuno na yung ano. Tapa. Yun, screen. Kaya tama na ako. Damn. Ito na. Pati bangka tanto. Simtip. Yan na doon. Ha? Andito na, maghapon na yung ulan. Ayan po, tapos na yung bangka. Okay, let's go.
Mi! Walang gana, Mi! Ay! Grabe lamig na! Amoy! Pinagtukad na ng uso ko. Bangka. Ha? Bangka. Bangka. Saan nakanda? Screen. Ayan, dito na ako sa bahay. At ito yung isda. Mi, planggana. Prutuhon. Ayan, prutuhin natin ito para pag sumama yung panahon, may pang-ulam tayo. Hindi na lalabas. Ay! Lamig na. Hindi na yan. Yan. Tidak. Ini maprito. Laki. Prito sabay ilaga para makahigop ng sabaw. Feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. Ayan, tiniglan ako ng kape ng asawa ko. Kape. Malamig na. Ayan. Ayan, pinagparola ng asawa ko. Kinakalisan niya na yung isda. At yan po, update dito sa bahay namin. Ayan, bahana. Ayan, bahana. At dito sa court. Mga bahana. Grado yan, apaw yan mamaya pag dito migil yung ulan. Ayan po, nakaligo na ako. Banlaw na ako. Tapos yung sasakyan, itinaas ko na dito sa terrace namin. Ayan. Kasi baka tulad naman ng dati, bilang lumakas yung baha, baka abutin yung tambotso kasi may tubig na yung garahe niya. Babaha na naman yun.